Hi mga ka-vloggers! Welcome sa Inus Vlog 2019 at nandito ako ngayon sa aking favorite na barangay, sa Dongalo. Ayan, ang laki na ng pagbabago dito. Wala na yung mga squatters. Pupunta kami ngayon sa Bulungan, Ricoys. Ayan, Tawerta naman po itong barangay na pupunta natin. Medyo malinis-linis na ang Palagnay River na barangay. Ito na po kami sa daanan ng Bulungan. Oh. Talagang ano dito, makikipag-sabay ka sa mga sasakyan. Ano? Ayan. Boys. Kasali ka na sa vlog. Dito sa Eskinita. Ito. Nadaanan natin. Ito na kami sa may Bulungan. Ito na ang Bulungan. Nadaan kami sa ilalim ng tulay. Pero wala na yung mga bahay dito. Si Kois ID. Ito ang bulungan na maingay. Kuya, 80 kuya. 80 galon. Ito mga bagong huli ngayon. 60 naman. Ang dami ka mapagpipilian. Yelapin. Yellow pin. Dami ba magpipilian dito? Kaya punta na kayo dito. Ayan, para masuportahan natin yung mga lokal na mga isa natin. 100 ang kilo ng tulingan. Ano masasabi mo sa fish and order? Kuya, masasabi mo sa fish and order? Maraming fish pala order. Joke lang. Eto, mga galing Dagupan, Pangasinan. Yan po ang nangyayari dito sa Bulungan. Bubulong ka ng malakas. Si Lola, kumusta Lola ang bintahan ng isda? Mabuti naman po. Ano ang mukha ko dyan? Oo, maganda ang mukha mo dito. Sa personal. Ito po natin tabuta. Sa personal hindi. Hindi po, maganda. Parang yung nanay ko. Asan na yung kasama mo? Ay, kanya nga sa Facebook yan. Opo, Pwede. YouTube. Pwede nyo lagayan. Eto. Makita ng anak ko. Ito. Oo nga. Pati tapos ako naman. Oo naman. O, ito. Ang kanya natin ako. Cattle fish. Ako. Humingi na humingi. O ito. Yan yan, Tom. Salamat po. Ako palagay mo ha. Nakahuli sila. Blue marlin and dorado.
Ang saya dito sa Bulungan, kaya punta na kayo dito. Fresh pa yung isda. Walang halong chemical, organic. Tatlo? Tatlo nito? Si ate. Okay lang ate, ang bintahan ate. Ayan po. Ikaw po, kasi masayahin ka. Kailangan kayo positive. Oo. Pag may negosyo ka, kahit anong negosyo, pag hindi ka positive, wala. Ano yung pakiramdam mo siyang sabay na trabaho mo? Sabay ng, ano na mga isda. Pag buhay ka, buhay din ang paninda mo. Yes! Amen! Oo nga po. Sumasayaw pa nga ako minsan. Ha, sumasayaw ka? Pakita naman. Cutie cute cute. Cutie cute cute. Thank you po. Baka mapagalitan ako ng Mr. Moon. Ha? Hindi po, okay lang. sir. Okay lang po. Wala tayong ginagawang masama eh. Oo nga. Naghaharutan tayo. Okay lang po, masaya naman. Ilan Masaya kuya? Set ka lang. Hindi na lang iyaw-iyaw. Tama ang timbangan ni ate. Yes, tamang timbangan. Hindi tayo yayaman pag tayo ng daya, kuya. O kuya, zero balance. Okay. Mahirap pag nandaya tayo, walang asenso sa buwan. Oo nga po. Okay, sir. Na, this one na. Salamat po. Thank you po. Gusto rin bumili si Kois ng tulingan, tilapia. At halos hindi nga 15 minutes kami doon eh. Nabili din namin yung mga bibili na. Ang saya nilang kasama. Mga totoong tao. Ito dapat ang sinusuportahan natin. Yung ating mga small scale fishermen. At siyempre po yung mga nagtitinda sa ating wet market. Yan po. Sana nag-enjoy kayo sa experience sa amin at sana makabisita kayo dito sa Paranaque. Sana iwan po yung mga isda talaga. Walang halong chemical. Organic.